ang aga niyang bumangon. So, kaya yun, sabi ko, ang aga naman ito. Bye-bye. No kissing. I gotta go get a sweater though. Before your son tries to jump on me. Stop. Stop. May appointment pala siya mga loves, so kaya maaga siyang umalis. So pagbangon ko, mag-ano muna ako ng ating ipakain sa kanya. And meron tayo dito mga leftover na mga patatas. So ang gagawin ko is kunan ko sila ng skin at saka ikakat natin siya into cube, no? Maliit na cube para ate siyang lutuin mamaya. Ang sarap pala pag luto ganito mga loves. Yung patatas na ganito, i-ano mo lang siya sa butter, ipa-fry. And then with seasoning, salt, paminta at saka granulated garlic, and yun, okay na siya, bites na at saka Italian seasoning. Ang sarap pala nito. So yun yung napag-isip-isip ko habang wala si Mister, para naman makain siya pag uwi. Kasi ako okay na ako mga loves kapag mga breakfast, basta may bread lang ako or paminsan yung kanin. Good morning! Ako na lang mag-isa dito. Umalis si Tami. Iniiwan na naman ako. Pero nagpaano siya ng sasakyan, nagpaayos. So, magkape na lang ako at nagluto na ako para sa kanya kapag umuwi siya. Nagluto ako ng patatas, mga loves. Oh. Ang sarap. Patatas. And then, lutuan ko din siya ng itlog. Ngayon, kakain na ako ng bread. So, ako sana kakain yan. Kasi sabi ko, pakainin natin yan pag uwi para, may makain. Nagpaano lang siya ng sasakyan, mga loves, nagpa-oil change kasi kailangan na yung sasakyan ko na puti. Kailangan ng oil change and so yan. At pagdating niya dito, itlog na naman yung lutuin. Kung masarap siya mga loves, as in, ganito pala siya, ikat siya ng ganito ba and then lutuin. Garlic, salt, paminta, at saka yung Italian seasoning. Sarap. Sarap siya. And andito na si Mr. mga loves and yun na yung niluto ko para sa kanya. Oh. So, yan. Come on na, love. Eat na. So, the car is done, Han? Yeah. And what? That's it? It's an oil change. Is oil change expensive over there? It's about the same everywhere. $100? No, well, that car is cheaper. It's about $78. 78? Yeah, the other in 300, it was like 100 something. No. If you get filters and stuff with it, but like air filters. They were $79 over there. Don't matter, I won't go back there because they wrecked the car and just claimed they didn't wreck the car. Seriously? Yeah, they ruined the black car. Yeah, and they said they didn't do it. I wish we did get out. We did get out and look what they're doing. We weren't allowed to, remember? Huh? We weren't allowed to, remember? Yeah, but what? They're gonna tell us to stay in the car? Well, that's what they did say. Oh, COVID, you gotta stay in the car. Now remember this? Kunin po natin itong mga soda bago sa sabog. Dahil sa ginaw po mga loves, sa sabog po ito siya, no? So, kailangan natin kunin. And, sobrang ginaw na kasi mga loves. And then, so, i-secure na muna natin ito kasi bago natin makalimutan. Last night, ano ang temperature ba? Below 30s, honey? Last night. Even right now, it's 37, 38. Last night is colder. So, sasabog kasi itong mga botelya, itong mga soda, sasabog po kapag hindi natin ma-secure. So, dalhin natin. What's the pain? Oh, Monkey Koy? So, ulan na naman kaninang umaga mga love. So, sayang man ito magamit mga hindi po ito old. At kailangan lang natin siyang ilagay dito. Ang ginaw na mga loves. Gusto kong ihi ng ihi kapag ginaw. Ihi ako ng ihi. Sa garahean ko lang sila ilagay. Hindi man masyadong maginaw doon kasi. Maginaw siya pero hindi yung talaga yung sasabog sila. Hindi. Kasi kapag dalhin ko pa to sa basement lock. Ito siya. Ganito mga loves. And ang bigat nito
I love your rocks. Hala. Hala, what Dada doing? Hala, what is Dada doing? Natakot ang Roxicles. Ah, it's cold. Don't do that. Ano, oy? I'm too short for that. Huh? You want a chair? You want me to help you? I'm afraid of height, pero because of my baby tummy, boy, I'm up here. Climbing up the mountain. Ay, luckily I learned how to climb, han. Okay. Ayusin ko muna itong mga labs. Okay, put it away. Go inside the house. Leave it here, go inside the house. Go inside, I can see the difference. See the difference in what? Your legs dancing. So, ilagay ko na lang ito mga labs sa ating cellophane. O mga cushion. And then ilagay sa basement. So, yun yung ano natin agenda. Kanyang chair ni Tammy kasi palagi siya dito sa labas. I-cover natin ang cellophane. Seriously, we got enough chairs in the house. We can put extra chairs. Put it please our own. Ito yung tinanggal namin mga loves. And then, ilagay sa basement. So, ngayon, ito na naman. Han, you have to empty this, Han. And dry it and store it, okay? And then ito, ilagay ko to dito somewhere. And then ito is garbage. And ito, ilagay ko to sa loob. Kasi kapag sobrang ginaw mga labs, mabiak siya. Hindi iya kanyanin yung sobrang ginaw. And then hindi ko pa siya nagagamit for plant, no? So, yan. So, ngayong araw mga labs, nag-ano lang kami ni Mr. Nag-hakot ng magamit. Galing sa garahian namin. Galing sa likuran, yung porch namin ba. And, kasi winter na. And then, masira kasi sila mga labs kung nandun sila palagi sa labas ba. So, itong ini-scope ko is ano siya? Yung fertilizer na sayang dito ba? Remember how to do it? I don't know. Hala, uy. Hala, maybe it's gonna... Is that a hose? Do they have a hose when they did that? Slowly, love. Hala, uy, no, he's... Oh, this is the out here. How do you know? It does say it. You can barely make it out. Let me see. Maybe your eyes, huh? So, guys, you know why he's doing this? The heater upstairs is always not working. It's always collecting. Every year collecting air. So, Tommy have to let the air out and let the water. And I need another hose. Hindi kinaya ni Tammy kasi may sira sa taas ng aming attic mga loves, yung aming heater. So, kailangan niyang tawagan ulit yung taong tinawagan niya noon. So, binalik niya dito. So, nagbayad na naman kami ng 170. Pero kung tutuusin, kaya ni Tammy kaso may hindi niya makuha doon sa taas. Yung parts ng machine nandun sa taas. So, nahirapan si Mr. So, kaya kailangan niyang tumawag bago man lang masira. No, kapag masubrahan. Hopefully done for the day. Find out my phone stays quiet because there's no real service here.
we never have anybody come back by us. We have we look back. At so yun, tinitignan ko si Mr. kung anong ginagawa kasi hinatid niya doon sa driveway. So sabi ko, asa na kayo si Mr.? Ang tagal-tagal naman itong nakabalik. Anong ginagawa niya doon sa ay sus, ang ginawa pala, kinuha yung basurahan namin. So yun mga love, so finally naayos and hopefully next week wala na namang problema ng ating heater, no? Kasi delikado, maginaw na, delikado sa ating pipe. But anyway, thank you so much for watching. Bye!